Good morning, good afternoon, good evening sa lahat. Meron akong 4 na itlog dito guys at mag-scramble egg tayo. Ayan nga, binit na egg ko na guys. At yan, lagyan natin ng sugar, salt, at saka white ground pepper. Maglagay din pala ako ng chicken stock. Optional lang po yan, pero ayoko nang masyadong dry yung aking egg. Kaya nilagyan ko ng kaunting chicken stock or you can use water. So, naglagay din tayo ng ground white pepper at saka ginger powder. So, yan, optional lang po lang mga yan guys. Depende po sa inyo guys. So, na nga guys, halo-haloin natin. I-mix natin itong mabuti guys. Dahan-dahan lang pala. So, ito na nga yung ating sweet barbecue pork. Ay, na-slice-slice ko lang yan na maninipis. At ayan, hinalo na natin dyan sa ating egg. At ito, meron din tayong green onions. Ayan, pang pakulay yan dyan, pang pabango din. At syempre, dagdag lasa na rin. So, ito na nga, magpainit tayo ng kawali. Lagyan natin ng olive oil. At pagkatapos ng mainit ang olive oil, ayan, ilagay lang natin ng very low heat lang guys para hindi naman masunog. Masyado din kasing manipis itong kawali ko kaya dahil itong kawali na ito ay pang hot pot pala ito. Ayan, haluin ko lang dahan-dahan yan guys. So actually yan dahan-dahan para hindi rin yung masyadong matigas yung ating egg, scrambled egg guys. So ayan na nga guys, haluin lang natin slowly at para mag-balance din siya guys, ma-mix talagang mabuti. At I think luto na itong ating scrambled egg guys. Ayan na nga guys, ready is ihain na natin ito guys dahil ayan, luto na